O, ngayon, kakain na ako. Kasi medyo gutom na rin. Sige, kakain muna ako ha. Ito yung konting chokes to go. Konti lang kasi kagabi yung ulam namin na tira. Tsaka medyo itong ginataang laing maanghang to. Kaya kakain muna ako. Masarap yung laing, pero yung pinangat, wait lang, binubuksan ko pa. Ito siya. Ewan ko lang kung kita yung pinangat or tinoktok. Masarap din. Masarap. Masarap yung ginataang sitaw. Bagong luto, mainit-init. Ito, kakainin ko na. Harap! Lang, iinom muna ako. Kunti lang yung kinain ko kasi medyo busog pa ako. So, next time, baka madami na. Yung hindi lang manghang, yung ginataang, ay medyo lang. Itong pinangat or tinuktok, hindi manghang. Itong laing napakasarap ng pagkaluto ng papa ko. Masarap.
Busog na ako. Tama na muna yun kasi busog na ako. So, ayan. Tama na muna. Hanggang dito muna yung video ko. Sa susunod na lang, medyo madami yung kakainin ko. Kung gusto mo ako. Hanggang dito na yung video ko. Bye-bye.